Okay karon ma'am sir, muna na tong first activity. Ano na mag-swimming ilam sa cove. So muna ang gitawag na mo og Hagokan Cove. Ang dyan entrance yung high tide magkus ang entrance. Tapos pag low tide, kung medyo mo open ang entrance, ang hangin mo sulod or sulod gawa sa mga mag-vacuum. Ang itang tingog, murag taong natulog maghagok. Snoring sounds. So karon atong baton, swimming ta. Di na taginahanglan mo salom pa kay open ang entrance. So may Ang sa sulod, murag sa og natural nga swimming pool. The green luminous water. Dili na Alam na. Pero natay mga life vest, pwede tayong suot, hindi ka mong langoy. good. Tapos ang mga gamit, nakatong dili pwede pang basa, dira sa bangka tayo bilhin. Sige po.